What's up mga kabanda? What's up mga kabanda? Hey, I will say something. Let's learn the piano. Yun. Yeah. Okay, dahil lahat tayo ay nasa bahay lang, take natin yung time na to na matuto ng ibang bagay. Kagaya ng piano, keyboard. Diba? Isang bagay na pumipigil sa isang tao na mag-aral ng keyboard. Kasi pag nakita mo yung keyboard, masyado kang malululo sa dami ng pipindutin. Pero bago yan, intro muna. Okay na. So, dito sa video na to, in 5 minutes, matututo kang gumamit ng keyboard. Ay, matuto kang tumugtog ng keyboard. Ang pinakamabilis na paraan para matuto kang tumugtog ng keyboard ay chords. Matutunan mo ang chords. At ang chords, maingay yan. Yung pagtugtog ng chords, di talaga to ina-advise ng mga piano teachers. Kasi, syempre nga naman, iba pa rin yung exercise na ng pag-aralan mo yung piano na gumagalaw lahat ng daliri mo. Kasi sa chords, ilang daliri lang yan. Isipin nyo ganito yan eh. Kaya mahaba yung keyboard kasi meron niyang dalawang instrumento na. Bass, meron niyang dalawang klase ng may partition yan eh. Ito yung bandang baba, yan yung bass. At yung bandang taas, yan yung nagre-rhythm. Ito na ang chord, tatlong nota. Yun yung root note, third note, at saka yung fifth note. Yung root note, ayun yung nagsasabi kung ano yung note, kung ano yung chords na yun. Yung ika-third note, doon mo mababase yung minor at saka major. Yung fifth note, hindi ko alam eh. Comment na lang kung paano sa talaga yung fifth note. Mag-i-start muna tayo sa basic chord. So, kukuha tayo ng mga tao talaga hindi marunong mag-piano. Hindi marunong mag-keyboard. At patutugtugin natin, tuturuan natin kung matutunan yung tumugtog ng isang kanta. O kahit intro lang. Kasi alam mo, lahat naman ng musician nag-start siya sa intro eh. Pag nakakuha nila intro, tapos yun na. Eventually, pag habang tagal-tagal nakapractice nila, marunong na sila tumugtog. So, ito ating unang guest. Si Auntie na si Auntie. Nakaway ka. The first contestant. Tututuruan natin si Auntie. Auntie, marunong ka ba mag-keyboard? Hindi. Hindi talaga siya marunong mag-keyboard. Tuturuan natin siya. Okay, ito lang problema eh. And these are the tools that you need to learn the keyboard. Number 1, keyboard, of course. Number 2 is cassette. So, ganun pala, no? Pagka, syempre, nagsisimula ka, dapat mamarkahan mo. 1, 2, 3. Ako'y sa'yo at ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Okay, ito na to. Game na to. Game. 1. Teka lang. Okay, game. Buwan, tutugtugin ni Auntie. Ngayon na. Ako'y... Tama na, atay pa naman muna. Okay, 1, 2, 3. Ako'y sa'yo, ika'y ay akin. Ganda mo sa paningin. Yeah! Second guest natin si Mami! Okay, it's my turn. Dahil hindi pa kami kita. 1, 2, 3. Ako'y sa'yo, ika'y ay... Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Wala, ang taas ko. Sige na. Ako'y sa'yo, ika'y ay akin. Ganda mo sa paningin. Yeah! Ulit pa? Okay, ganda na kayo. Ready? 1, 2, 3, Ako'y sing. sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Mali! Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Yeah! Kekis turn. Kiki daw. Kekis turn. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Finish. Yeah! Ako'y sa'yo. Okay, later. Okay, It's just turn only. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Yeah! Walking fast, faces fast, go home bound.
Nakikili lang yung vlog eh. Okay. Saka hindi pwedeng magyabang. Ang tawag dyan, lagay. Yan ang ating mga special guest. Ganun na kadali matutunan ng keyboard. Mukha lang siyang mahirap sa totoo lang. So, yung pagiging isang musician mo o paano yung journey mo sa pagiging isang musician, nakasalala yan sa'yo. Don't forget to subscribe! Subscribe. At mga kabanda, mismo ka. Say mismo ka. Subscribe. Mismo ka. Say. Subscribe. Okay, nandaan mo. Mismo ka. Then subscribe. Ajuchi will play it. Mommy will sing it. Ajuchi will play it. Oh, Ajuchi play the piano. Ajuchi will play the piano. Yan. So, ang gagawin naman natin today, tuturuan daw niya ako mag-keyboard. Pero, pipidyoan niya ako. Ang good luck! Not yet. Okay, Ajuchi will play the piano. Ajuchi, can you play it and then mommy is gonna sing it? Ajuchi will play it first. Making my way downtown. OMG. Anong gagawin mo? Feel. Down. Daddy, anong gagawin mo sa mag-piano? Daddy, tuturuan mo ako mag-keyboard. Para sa vlog mo to! Para may pisali ako! Mag-keyboard ako? Yay! Mismo ka. Then subscribe. It's watching. Mainit. Ayun kasi ito.